Welcome to my channel. Good morning mga kagwang. Mga kagwang, good morning. Ngayon na yung araw na aakyat kami dun sa Mount San Antonio. Ang lamig ngayon mga kagwang, tingnan yung mga kagwang yung temperature 26 Fahrenheit, mga negative 3 Celsius sa atin. Susundin ko pa si Kagwang Mel, yung kasama natin isa na malapit lang dito sa amin. Kita-kita tayo doon sa mga kagwang, yung sa meeting place namin. See you mga kagwang. Good morning mga kagwang. Nandito na kami sa sa meeting place namin. Nandito kami sa sa may dito. Siguro kami dito. Dito muna kami mag breakfast, tapos aakyat na dun sa sa may trailhead. Dito kami nag-start. See you mga kagwang. Mga kagwang, katatapos lang namin nag-breakfast. Yung iba nasa pa, nagbawas yata. Tapos may dalawa pa kaming inaantay. Tapos diretso na kami sa sa trailhead. Mga kagwang, nandito na yung mga kasamahan ko. Ito na. Ready na. May snow tayo. Tubig tayo doon. Ang dala ko lang. Mga kagwang, papunta na kami sa sa trailhead. Doon sa Sa pinaglagyan ng mga ginto. Mga kagwang, lapit na kami. In 1,000 feet, turn left. Turn left. Hanap kami ng parking mga kagwang. Mga kagwang, nandito na kami sa trailhead. Doon yata yung yung van.
Yun sa ano, sa mga iskihat? Oo, yun. Okay. Kaskas lang. Yan ako. Mga kagwang, ito yung grupo ko. Oo. Oo. Sarado ata yun. Shout out to Juber. Juber Lugas. Highbound job! Bon Jub. Para sa highbound! Oh, highbound. Start na kami mga kagwang. So, kasi pinuntahan nila ako eh. Kinuwento nila sa akin. Start na mga kagwang. Shout out Pal MC. Ako, kayo mga kagwang. Warm up pa, warm up. Ganito talaga mga kagwang pag ano, yung sa start. Yun ang mahirap. Kaubo ka ba? Kaubo. Kaubog pansit. Kapal pa ng snow doon sa halila mga kagwang mo. Ha? Wala sila ang mga sa maintenance diri. Mel. Okay lang kagwang Mel. Shout out mga kagwang, mga lagays. Kay nanong enter. Nanong enter ali na bisyo. Shout out sa mga brad ug si sa Tribok. Doon kami mga kagwang. Yung mga kasamahan ko mga kagwang. Shout out Sandawa Apo. Ascend! Kapoy! Kapoy, gid! Yun, di puta. Halong mo, halong! Pagod kami, yung katabi mo. Good food.
Right. Kapoy. Pagod ako, yung katabi mo, pagod pod. Mga kagwang, mga Air Force doon, mga kagwang. Oh. Sleeping bag. I would like to sleeping bag daddy because do I like burrito? Start na kami mga kagwang. Nagtanggal kami ng yung outer layer kasi mainit na. Oh, shout out Earth Island. Guys, yan guys, yan ang hotel guys. Yan na kami guys. Oh. Ada pasata. Oh. Oh, Jo, bye bye Jo ha. Jo, magsilos ka Jo. Pasaylo ajo ko Jo. Pero ano eh, great sauce ito. Tutulad niya. Oh. The 40. Yan yung hotel guys. Diyan guys, papunta yung ski resort. Pero meron ding daanan doon sa baba, magsakay ka ng ng lift. So, diyan yung parking sa baba guys. Shoutout sa grupo ko sa KIKKM sa Calamba at saka sa Bacolod at kay Prince Mitilia sa UAE. Right. Shout out sa mga asawa. Sa mga, pre, Pre, shout out sa mga inuuna ang trabaho sa barkada. correct.
Ha? Yung mga ano. You've seen Into the Wild? Ako nilagay ko yung pangalan ko para... Oh, di ba, di ba? Pili. Sulat bro. Aha. Oh, para ano? Para may souvenir. Ano to? Mga, correct. Listahe bro, listahe. Listahe para... Muna ni. Oh, Bong Lara. Please subscribe my channel. Yeah. And thank you for watching. Oh, Bong Larry. Ha? Oh, Bong Lara. Pero pareho dito, kahit ganyan ka pero sustain mo, masama. Sustain mo lang yung... Kasi kung hakbang ka talaga ng malaki, hirapan ka talaga. Nakahabol mo yung Fred, bago ko sila nagdaro ko. Wala ako yung dati. Ha? Oh, mo lagi tagay kayo, di ba? Forest mas discount. Hindi, pero ang gwapo, kita na. Di ba? Doon. Yeah. This is it. Napayos ng mga kagwang mo. Okay. Okay. Alright. Ready stop. Yeah. Right time. Yeah. Go ahead, guys. Mau na ni. Woo! Ganong ni enter. Yun na yun mga kagwang. Diyan sa taas niyan yung peak. Yan mga kagwang oh. Yan, peak sa taas. Diyan kami bukas. Mga kagwang. Yun na. Ay. Okay, dyan. Guys, dyan. Mga kagwang, may rescue operation. Whew.
rescue operation mga kagwang. Hindi na klaro yung yung rescue chopper kasi white yung kulay. Tayo na natin pag paglilipad yan. Di klaro, puti ang po ng chopper. Yan guys, chopper. Oho. Sama ka. Dapat may ano ka, may radio ka. Dito, at least kung may radio ka, kahit mag-pad ka lang, yung tawag na mag-traffic ka lang. Hindi puta, kapoy-gid. Kapoy-gid. Kasadya. Sadyagid. Sadyagid. Sadyagid, kumagsdo. Bagyo ko rin, sadyagid na Shout out sa mga taga Iloilo, taga Bacolod, mga Ilonggo, halong kamuda. Shout out sa mga inuuna ang trabaho sa barkada. Nakasira sa sa camp out. Yan dyan? Oh yan, papasok ko. Okay yan. Basta emergency. Break mga kagong break. Bakit pre? Sino yan? That's why gusto ko gumawa ng break. Kasi ayaw fans mo. Mga kagwang, yun yung mga kagwang ko. Yan ang mundo ko. Pero ganda ng paligid mga kagwang. Ganda ng panahon.
hot. Ang daming rescue operation ngayong araw na ito mga kagwang. Mga kagwang oh. Shout out sa mga asawa. Ang trabaho na kasira ng pasada. Correct. Video. Ha? Video. Sige. Sige. Bagong grupo ng mga kagwang. Oo, yun na. Ito. Ayun o. Diba? Cancun 101. Mahaba, pwede pa around the ankle ko, no? Kaya pa ba? Ay, ito siya, ano, ganito talaga pag ano, pag yung kaya sa atin, ganito talaga ang design, no? Hindi pwede maikot Oh, kulang ka. kasi walang ring dito. Yeah. Diba? Yan. Oh. Basta strap on. Actually, maganda rin strap on kasi tayo. Ayun, tinawag pre, oh. Sila yung curve. Oh, yung code na ngayon. Tapos pag may crampons, masanay ka na maglakad ka feet apart. Kasi baka sumabit. Correct. Kagwang Mel.
shout out. Guardians of Lake Binado, Marco Polo, Mountaineering Club, Lumad Mountaineering Club, Amok Mountaineering Club, tsaka yung Eco Camp, Kabakan. Diretso ka bro. This is it. Nakagawang Kiyat-kiyat ba? kiat-kiat ba no? Main lang ba no? At ano, Mrs. Bro no? Mga supportive bro no? Good. Alright. Kagwang. Ipunon ta diri kagwang kuan oras sa oras. Sa bugno mga kagwang. Ay. Gomel. Yung camping ground naman guys oh, mga kagwang. Diyan na kami. Kagwang, ito na yung campsite natin mga kagwang. Dito ako ngayong gabi mga kagwang. Try ko to. Bibisak na ano, mag-base. Pag na hanggang sleeping bag. Tapos meron akong unan mga dyan ako muna. Try ko. Pag hindi kaya mo mga kagwang, pasok ko doon mga kagwang. Pag hindi ko na kaya dito mamaya sa ano ko, natulog ako. Doon ako, nagpabook na ako. Ito marami.
Bango. Okay. Pwede na magluto. Ganda ng panahon. Salamat. Special, may itlog. Kaya tayo mga lucky, special tayo. Special ramen. With itlog. With itlog. Alright. Alright. Yes, thank you, man. Okay. Ininit ko lang yung mga ano kagwang. Ininit ko lang yung rice. Tapos yung luto ko kagabi. Ayan ko lang ng butter. Ayan, yung kasamang ko. Pagkatapos ito, ano na, pack up na, tapos uwian na. Yung tubig nyo, pag kumulo na, lagay nyo na sa mga nabig nyo. Kain na tayo mga kagawang. Ito na. Good night mga kagwang. Good night. Tulog na mga kagwang. See you tomorrow. Manoktok lang ko diyan kung sa man. Mga kagwang, thank you for watching and don't forget to watch part 2.